ka ba nanonood ng balita? Yung sinasakay ang bus ni Jacob papuntang Bataan. Nalaglag sa bangin, nadagat ang baba nito. Ano? Kawawa naman tong taong to. Simula nung pumunta siya dito, halos lagi nilang walang imik at laging tulala. Sino kaya siya? Sana gumaling na siya para makausap na namin siya ng maayos. Oh, Emma, andyan ka na pala. Ba't nakatitig ka sa kanya? Anay, wala naman po. Naawa lang po kasi ako sa kanya. Ha? Bakit naman? Isipin mo, Nay, simula nung napadpad siya dito, ganyan na siya. Ni hindi nga po natin siya makausap. Pati po pagkakilanlan niya, hindi na natin alam. Eh, paano naman niya masasabi, anak? Nakita mo ba nung dumating siya dito sa bahay? Sino kaya itong taong to? Parang wala sa katinoan. Taga saan kaya ito? Ay! Ay, naku! Emma! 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 Emma, bilisan mo! Nay, sino yan? Hindi ko alam. Tulungan mo na lang ako. Ipasok natin siya sa loob. Sige po, Nay. Oo nga po, Nay. Bigla na lang siyang nawalan ng malay noon. Ano kayang nangyari sa kanya? Sana bumalik na yung alaala niya para makauwi na rin siya. Oo nga po, Nay. Baka nag-aalala na din po yung pamilya niya sa kanya. Hindi ko alam kung may asawa at anak ka na. Pero parang nalulungkot ang pakiramdam ko pag naiisip ko isang araw, babalik ka na din sa pamilya mo. Pakiramdam ko, nahuhulog na ang loob ko sa'yo. Hoy, Emma! Anong nangyayari sa'yo dyan? Nay, wala po. May iniisip lang po ako. Pumasok ka na nga sa loob nang makapagbihis ka na. Sige po, Nay, para po makapaghain na rin po ako ng pagkain natin. Mabuti pa nga nang masubuan mo na rin siya. Sige po. Ayan, malinis na yung sugat mo. Pwede ka nang matulog at magpahinga. Diyos ko, mukhang nahuhulog na ang loob ng anak ko sa taong hindi naman niya kilala kung saan siya nagmula at kung sino talaga siya. Halika na, ihahatid na kita sa kwarto mo para makapagpahinga ka. Matulog ka ng mahimbing ha, para bukas maglalakad-lakad tayo para makalanghap ka ng sariwang hangin. Sige, maiwan na kita.
Nay, pupunta po ako saglit sa tindahan. May bibilin lang po. Emma, pwede ba tayong mag-usap muna? Ano po yun, Nay? Tungkol sa kanya. Anak, umamin ka nga. Nahuhulog na ba ang loob mo sa kanya? Nay, opo. Habang tumatagal po kasi na nandito siya sa atin, nahuhulog na po yung loob ko sa kanya. Sanay na rin po ako na nakikita siya araw-araw dito. Ang problema, anak, hindi natin siya kilala. Kung taga saan siya at kung pamilyadong tao siya. Nay, hindi ko naman po sinasadya na mapalapit sa kanya. Di bali po sana kung nakakapagsalita siya para malaman naman po natin kahit yung pangalan man lang niya. Ayun na nga, anak. Ayokong masaktan ka bandang huli. Paano kapag bigla siyang nakaalala? Di iwan din niya tayo pag nagkataon. Iniisip ko naman po yun, Nay. Pero sana po hayaan niyo po muna ako na maging masaya kasama siya. Paano pag biglang gusto na niyang umuwi sa pamilya niya pag nakaalala siya? Alam kong hindi yun magiging madali para sa'yo. Wala naman po akong magagawa kung yun po ang mangyayari. Kung di tanggapin na lang po ang katotohanan na kahit kailan, hindi siya pwedeng dumito. Ayun na nga ang kinakatakot ko, anak. Ayokong nakikita kang umiiyak at nasasaktan. Dahil nasasaktan din ako. Bahala na, Nay. Minsan, nagiging masama nga po ako. Kasi mas hinihiling ko pa na sana ganyan na lang siya para dumito na lang siya sa bahay. Anak, hangad kong kaligayahan mo. Pero hindi tamang ipagkait natin ang buhay na meron siya noon. Kaya hayaan nating umuwi siya sa pamilya niya. Tama po kayo, Nay. At alam ko naman po yun. Mahal na mahal kita, anak. Babe, alam ko ikaw yan. Babe, para sa'yo. Salamat, babe. Ang sweet mo talaga. Marga! Marga! Mahal ko! Marga! Nay!